What's up everyone? Welcome back to my YouTube channel. I'm working on chip. In today's episode, I will show you on how to use some of the life-saving appliances on board. So if you like this kind of content guys, please keep on watching. Ron will be instructor for today. Yo! This is the rocket parachute flare required by IMO under SOLAS convention. This is a LSA, life-saving appliance. So, meron po siyang requirement sa LSA code. LSA code chapter 3, visual signal, subparagraph 3.1. Rocket parachute flare. Ang requirements niya dapat na, huwag malikot, water resistant casing, plastic. Tapos, casing niya dapat meron siyang brief instructions how to use. Tapos meron siyang dapat integral means of ignition, meaning built-in yung ignition niya, di niya kailangang sindihan. Then, dapat pag ginamit ng user, di siya magkakos ng discomfort kapag use sa manufacturer's manual. Tapos, dapat magre-reach siya ng trajectory niya ng at least 300 meters vertically. 300 meters. Tapos pag end ng trajectory niya, 300 meters, mag-release siya ng parachute flare. Dapat ang kulay niya is bright red color. Tapos ang luminous intensity niya is not less than 30,000 candelas. Ito tumawa ba? Burning period niya. Yung burning period niya is not less than 40 seconds. Rate of descent, yung pagbagsak niya is not more than 5 meters per second. And last requirement niya is dapat hindi niya mababurn yung parachute niya or other type. Kasi magbagsak ng bago mabilis pagka sumunod yung parachute. So this is the rocket parachute flare we have. Required ng SOLAS is dapat meron tayong at least 12 sa bridge. Tapos sa lifeboat is 4. Iba't iba ng klase ng rocket parachute flare available sa market. Ito sa atin is Byahe Marine Signals. Sa isang case niya is meron siyang dalawa. So, let's unbox it. Unbox mo. Unbox mo, Bin. Unbox mo, Bin. Parachute. Huwag kang malikot. Parachute. Kalma. Kalma. Dalawa yan, dalawa. Dalawa. Gusto ko may cruise eh. Laki nga yan, ano? Laki ang taba ah. Haba. Ang tabi, laki ang taba. Hindi ko tatanggalin sa plastic kasi nakaselyo to. Okay, nakaselyo. So meron naman siyang instructions dito is ano man siya. Manufacturing date niya is September 2018 hanggang expiry niya is September 2021. Taon. Kailan yan? September 2021. Yan. Yan. Tapos, doon muna tayo sa warning. Warning. Ito pala ginagamit for night positioning sa gabi. Gabi lang. Right position sa gabi. Right position lang din na. Light lang. Ang dudumi ng exhibit. Tapos, don't discard. Huwag yung tatapon sa basuran to. Okay. Only for distress signal. Huwag gagamitin sa New Year. Business lang. Tapos, don't direct to other persons. Ganyan. Ay, ganyan. Tapos, kapag maputukan. Tapos, dapat nasa ibabaw ng ulo. Yun! Ano ito mga to-course ko? Ano dumi ng isip ko? Isip ng mga yan, no? Napaka-immoral. Napaka-immoral. Instruction. Instruction. Meron naman nakalagay na top. Top yan, top. Nag-uulo talaga? Napaka-immoral mo, boss. Ayan, top, bottom. Bottom, okay. Iba-iba yung iba, tinitwist, pero ito iba is sabihin. Okay, identify. Ano paghawak? Identify mo na sir yung top. Top. Ayan. Tap. Tapos, tanggalin yung ilalim.
Tanggalin. Tanggalin na. Diba? Lalabas yung ibabaw. Lalabas yung ibabaw. Kalma! Kalma! Tapos, pag natanggal na, Aha. hihilahin yung trigger. Pababa. May takip pa eh. Tatapaka Hindi walang... tatanggalin yung takip. Ay, lilipad siya talaga po siya. Hindi pa kasi tinatanggal eh, di ba? Yung iba kasi tinanggal. Yung iba kasi tinatanggal talaga. Pag ano hawak. Parang hawak ganun. Parang may posisyon. Hindi, baka mag-usawa eh. Tama naman, baka mag-usawa. Patahimikan. Diba? Tinanggal yung Ayan, ilalim, ayan. pull the trigger, tapos i-reverse nyo yung trigger. Gagawin nyo. Yakit pa. Tapos pag na-reverse yung trigger, hold firmly up Yeah. sa taas Sa ulo, ng sa ulo. Ganyan. Yan. Tapos, kukusan pag siya. diba naka-reverse na, Oh. ipupush nyo yung trigger. Ayo, ay ba nakagano pa may space pa. Hindi pa nakasagad. Basta nakasagad na gano'n. Tapos, meron siyang delay ng 2 seconds. Bago lumabas, bago lumipad. Bago lumabas. Bago lumabas. Okay. Ulitin ko. Ulitin. Identify the top. Top. Remove the bottom cap. Top. Pull the trigger. Reverse the trigger. Hold firmly above the head. Push the trigger. Then 2 seconds 2 seconds. bago lumabas. Marvin, nakailan mo, Marvin. So that is the rocket parachute flare. Ano ba? Ito naman po is Ganun ba? EEBD. EEBD rin tayo. EEBD or Emergency Escape Breathing Device. Ito naman is firefighting equipment. So under siya ng FSS code or International Code for Fire Safety Systems. Under ng FSS code chapter 3 sa paragraph 2.1 EEBD. EEBD is a supplied air and oxygen device only used for escape from a compartment. This should not be used for fighting fires, entering enclosed spaces, and worn by firefighters. So, mga requirements niya dapat at least 10 minutes ang duration niya, pero sa atin is 15 minutes. Dapat meron siyang full face piece or hood. Sa atin is hood, sabihin buong ulo. Tapos, meron siyang mga markings ng expiry niya, yung annual inspection niya. Kaya na ito, annual inspection niya is sa Singapore, NK, May 2020. Yan. Meron siyang mga manufacturer's trademark, kaya na ito, Kaiju, and brief instructions paano gamitin. Tapos, ang specifications ng ating instructions paano gamitin. Tapos, ang specifications ng ating EEBD, ang working pressure niya is 210 bars. Sa SCBA is 300 bars. Tapos, 3 liters yung natin, tangke. Weight is 7 kilograms. Tapos, ang alarm niya is by whistle kapag nag-reach siya ng 6 bars. Tapos, duration is 15 minutes. Pipito sa atin, no? Pito, no? Iba kasi ilaw eh. Iba kasi ilaw may dito yan, no? Sa atin Sabihin niya kailangan makalabas ka na. Tapos, ini-inspect to weekly sa pressure. Dapat at least 200 to 210 bars. Hindi naman ito ginagamit pero checkin pa rin. Tapos meron tayo dong compressor pag mababa. I-recharge. Isa pa pala requirement, dapat kapag training EEBD, may nakasulat na training EEBD. This is the training EEBD for training purposes. How to use. Meron nakalagay, put the belt over your neck. Yan, ganyan. Isa palang requirements, dapat magagamit yung EEBD hands-free. Walang kamay. Ayan. Diba, nasa head na. Then, ipupull nyo ito. Hindi ko ipupull kasi meron siyang trigger dito. Dahan-dahan lang. Ayan. Yun! Dahan lang. Pero kapag sa actual, may jerk dapat. Kasi makikita nyo dito. Kailangan mahalip. Ayan, no? Meron siyang nakakonect siya dito. Ayan. Tapos dito is sinasabi nilang Trigger pin bursting niya. cap. Hindi, bursting cap. Ayan, makikita niya yan. Or view. Yun!
Special talaga. Yan. Oo. Pero tanggalin ko muna for safety purposes ha. Oh, sige, tanggalin. Kasi meron siyang pin dito, parang sa mga pin ng extinguisher. Pag na-release na, tuloy-tuloy na siya. Ito Okay. pala is supply type. Supply type. Sabihin ng supply type, dire-diretso siya. Hindi Hindi kagaya ng SCBA na demand type. Kailangan humingi ka. Yan, di ba na nilagay sa sa leeg, tinanggal yung cover, tapos kukunin niyo yung hood. Guys, thank you so much for watching. Hope you like one. Please consider comment down below, and if you are new to my channel, please don't forget to subscribe, click the notification bell so that you'll get notified once I upload my new video. Once again guys, thank you so much and hope to see you next time.